Mga ka-disciple, kailan ka huling luapit sa Diyos ng walang takot, walang kondisyon, at may pusong puno ng tiwala gaya ng isang bata? At ngayong araw, aalamin natin kung bakit gusto ni Jesus na matutunan natin ang pananampalatayang gaya ng sa mga bata. August 16, 2025, Saturday of the 19th week in Ordinary Time. Sa ebanghelyo natin ngayon, mula sa Mateo 19, 13-15, may mga nagdala ng maliliit na bata kay Jesus upang ipatong niya ang kamay at ipanalangin sila. Ngulit pinagalitan sila ng mga alagad. Sinabi ni Jesus, "Hayaan ninyong lumapit sa akin ng mga bata at huwag ninyo silang pagbawalan, sapagkat sa mga gaya nila, kabilang ang kaharian ng langit." At ipinatong niya ang kamay sa kanila bago siya umalis. Mga ka-disciple, kapag bata ka, marunong kang magtiwala. Hindi mo iniisip kung bukas ay may pagkain o wala. Alam mo lang na nandyan ang magulang mo. Ganyan din ang gusto ng Diyos sa atin. Isang pananampalatayang walang halong pag-aalinlangan. Isang pusong laging handang sumunod at magtiwala sa Kanya. Pero bakit habang tumatanda tayo, mas dumadami ang takot, duda at pride? Minsan, masyado tayong umaasa sa sarili nating lakas at nakakalimutan natin na lahat ng meron tayo ay biyaya niya. Kaya kung ikaw ngayon ay pagod, naguguluhan o nawawalan ng pag-asa, bumalik ka sa pagiging childlike sa harap ng Diyos. Hindi ibig sabihin nito ay pagiging immature, kundi pagiging mapagpakumbaba, tapat, at buo ang tiwala sa Kanya. Mga ka-disciple, tandaan mo to, sa puso ng isang batang nagtitiwala, doon naninirahan ang kaharian ng Diyos. Kaya ngayong araw, iwanan natin ang bigat ng ating mga takot at problema at lumapit kay Jesus gaya ng isang batang masaya at tiwala sa pagmamahal ng Ama. At paalala, sa mata ng Diyos, hindi hadlang ang pagiging maliit. Ito pa nga ang susi sa langit. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.